Mr. Francis Marcos, I am Mayor Teddy Tumang, Municipal Mayor of Mexico, Pampanga. I personally accept your challenge of helping our constituents during this COVID-19 pandemic. Just help my town, Mexico, Pampanga. For every amount you give, I will double it out of my own pocket. I will double whatever you will give. Just help us. You are welcome here. Mabuhay ka, Mr. Francis Marcos! We will wait for you here! Mr. Francis Marcos, I am Mayor Teddy Tumang, Municipal Mayor of Mexico, Pampanga. I personally accept your challenge of helping our constituents during this COVID-19 pandemic. Just help my town, Mexico, Pampanga. For every amount you give, I will double it out of my own pocket. I will double whatever you will give. Just help us. You are welcome here. Mabuhay ka, Mr. Francis Marcos! We will wait for you here! Yung bigas dyan, gagawin mong 3 kilo. Ba, magandang laban to. Pag isang kabang bigas dyan, gagawin mong 3 kaban. Maglalabas ka ng 2 kaban. Ba, maraming makikinabang nito. O, Mayor, hindi po ako magsasalita. Medyo kasi ano na po ngayon holiday na. Hindi naman po natin masabi na matatapos na po ngayong itong pandemic na to. Talaga pong mahirap. Kung sa ganitong kayabangan at paraan lang po ang aking kakayanin para makatulong sa ating republika at sa ating mga kababayan. Oh, Mayor, isang truck na bigas ako para dyan sa Mexico, Pampanga. Ha? So gagawin mong 3 truck. Magbibigay ako ng 1 truck. Magdadagdag ka ng 2 truck out of your pocket. Okay. Alam mo, natutuwa ako rito kay Mayor Mayor, alam nyo po, pasensya na po kayo sa akin, Mayor Teddy Tumang. Pagkatapos po ng pandemic, baka ako po'y mapasyal sa inyo. Pero, ganito po, karirinig ko lamang po nito at ibibigay ko na ho yung sagot agad sa inyo ngayon na. Okay. Karirinig ko lamang po ng inyong video. Para po doon sa mga bagong nanonood, ulitin ho natin yung sinabi ni Mayor Teddy Tumang. Ulitin ho natin. Mr. Francis Marcos, I am Mayor Teddy Tumang, Municipal Mayor of Mexico, Pampanga. I personally accept your of helping our constituents during this COVID-19 pandemic. Just help my town, Mexico, Pampanga. For every amount you give, I will double it out of my own pocket. I will double whatever you will give. Just help us. You are welcome here. Mabuhay ka, Mr. Francis Marcos! We will wait for you here! So yun po, ang sabi niya, whether you will give o whether not, itutuloy niya yung Mr. Francis Marcos, pagbibigay. Mayor Si Mayor Teddy Tumang. Mayor, ako po kasi ay napakarami na pong napagkomitan. Luzon, Visayas, Mindanao din po, ako yung nagkukomit. Pero dahil alam ko po ang sitwasyon ng ating bayan, at ako po ay nag-iisa lamang, kaya kailangan ko rin ng mga taong katulad nyo. Mabuhay po ang mga taga-Mexico, Pampanga, dahil po meron kayong mayor na Teddy Tumang na talagang hinamon pa yung challenge ko. Ako naman po bilang isang ordinaryong mamamayang Pilipino, at tanging hangad ko lamang po ay makatulong sa ating mga kababayan. Ganun na rin po dyan sa ating makatulong ng konti sa ating republika. Sa pamamagitan ng ika nga ay maitawid natin yung ating mga kababayan talagang wala na hong makain at nagugutom. Ito po ay malaking tulong para sa ating lipunan, sa ating gobyerno. Ayan po, Mayor. Si Mayor po, hindi ko po nakitang nagreklamo yan. Hindi po yan nagreklamo. Bagkos, hinamon na lang niya ako. Tama-tama, umabot ka pa. Mayor Teddy Tumang, wag mo lang ako madaliin. Eto pa nga ako, hintayin mo lang. Kasi po, wala na hong truck na bibiyahe, huling truck na ho yung paparating. Na ang dating pa ho ay Huwebes. Yun ho ay para sa Maynila.
Okay po. At yung ibang karga ay para dito sa mga kalapit barangay dito po sa aming malapit. Ako po'y napapalibutan ng 4 na bayan Marikina, Pasig, Quezon City at saka Metro Manila. Makati po ay ako'y napapalibutan po dito sa aking kinatatayuan. Dumang, nagkukumit ako sa iyo ng 1 truck na bigas. Okay. Nagkukumit ako sa iyo ng 1 truck na bigas. Bilangin mo na lang kung ilang sako at doblehin mo. Pero yung truck ng bigas na sinasabi ko sa iyo, minimum na laman nun ay 200 kaban. Minimum 'yon. Pwedeng maging depende ho, Minimum 'yon. Yan po. Sinasagot ko yung hamon mo. Mabuhay ka, Mayor Teddy Dumang of Mexico, Pampanga. Kay makarating ako diyan at hindi, bahagi ka sa kasaysayan ng ating republika at mananatili ang pangalan mong buhay sa puso ng mamamayang Pilipino na tinutulungan mo. Mayabang ka, Mayor. Mayabang din ako. Barako tayo. Magandang araw po. Mabuhay kayong lahat. Pakikalat ng video na to nang makarating kay Mayor Teddy Dumang ng Mexico, Pampanga. Abangan ang susunod na challenge. Mabuhay kayong lahat. Alpa Kaparo, long live.